Uy, sorry. Sorry. Darang vlogger oh. Vlogger. Iwan sa mga idol, at mga araw, mga idol, channel, Rodrigo Vlog. Idol, tapos rating may idol. Basta naman ka, wala naman ka masuri ito, idol. Sabihin ka. Naidagan ito ko parang Sprite. Kaya minum eh. Na-redoors to mga idol no. Ako ni andan mag-redoors ni si Rondel Gago idol. Out sa mga mahinang nilalang, out sa mga viewers, sa mga matigas. Matigas na hukbang. Para lang, squad ba? Ako ng squad ba? Sa video ba nga viral ba? Para semua ba? Sir. Ayaw ko, bukubo. Pero na idol ng yung asawa yun. Bukubo ko. Sige idol kay madon na video ni idol. Pag-umo siya puro idol. Sorry lang ito. Okay. Hai, mana?